Yo, boss, magupit Oy, boss. pasok! Ano bang gupit gusto mo? Number 4, boss. Number 4? Oo. Valentine's ba ito na gupit? O hindi? Pang Valentine's to, boss, na gupit? Oo, boss. Yan, ako na bahala. Makapal ba? Manipis? Bakit? Barang to, boss. Ito yung bago ngayon, 2023 na gupitan. Hindi mo to makikita sa kahit saan. Dito lang mo yan makikita. Pan-chicks ba to, boss, o hindi? Ang gupit mo. Pang chicks to, boss. Pan-chicks to. Sana Pagka-chicks ka ngayon. Valentine's Day. Ano to, boss? Powder yan. Yan yung bago ngayon. Huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Yan yung bago ngayon, powder. O, kita mo? Parang bata ka na. Nubya ka na yan. Ano yan, boss? Eskwala para hindi pantay yung buhok mo. Pantay para pantay. Gamitan niyang eskwala. Ano yan, boss? Yan. Huwag kang malikot. Alam kung ginagawa ko. Bola lang yan. Yan, sakto yan. Para, ano yan? Pugi points mo yan. Hindi totoo yan. Huwag kang malikot, boss. Huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Makapal ba ito, boss, o hindi? Wal. Makapal. Ayan, kaya yan. Ayan, bibiron yan. Huwag kang malikot. Bago to ngayon, bibiron. 2023. Ito malitis ngayon, o. Kung sa mani. Yan, bago yan. Uy, balik ka, di pa tayo tapos. Di pa tayo tapos, balik ka. Di pa tayo tapos. Paano ganyan? Di pa tapos. Di pa tayo tapos. Huwag kang malikot. Di pa tayo tapos. Oh, madami pang buhok dito. Sa gilid daw, madami pa. Dito, madami pa, oh. Yan. Oh, di pa tapos. Oh, balik ka. Balik ka. Di pa tayo tapos. Ha? Di pa tayo tapos. Balik. Gupit ko, boss. Uy, ay, tuloy ka muna. Sige. Anong gusto mong gupit? Ulit lang. Gupit? Oo. Sige. Kurang bahala sa iyo, boss. Upo ka lang dyan, boss, ha? Kung sa mani, boss. Uy, huwag ka nang pumalag, boss. Ito yung bago ngayon, boss. Oo, nakakadagdag to ng gwapo, boss, Hindi ha? totoo yan. Oo, minimum barbiyan eh. Di, okay lang yan, boss. Di ka, para kang simuwa na, boss, oh. Ganda mo. Oo. Bago minimum nga din. Uy, ito man na, boss. Lower man na. Ito yung uso ngayon, boss. Trending to ngayon. Di, Ay, yan, boss. tingnan natin. Ayos na, boss. Sige, sige. Mulit, boss. Oo, mulit. Sige, ako nang bahala dyan, boss. Wala na, finish na. Gilid lang yung kukunan natin, boss. Hmm? Bilo. Oo, sige, ako nang bahala, boss. Pwede ka lang, boss, be. Uy, huwag ka na pumalag, boss. Ayan, boss. Uy, uling man ni boss. Di yan uling, boss. Yan yung glutathione powder ngayon. Ayos yan, boss. Mani, boss. Sige, huwag ka mag-alala, boss. Ako nang bahala. Gagwapo ka, boss, pagkatapos nito. Ay, mo kung bakulaw ka. Huwag ka mag-alala, boss. Uy, upo ka, boss. Dito, cleaner, boss. Ito yung uso ngayon, boss. Sige na, upo ka para matapos na. Ito na lang yung kulang. Kaya. Uy! Saka, boss. Okay, boss. Hoy, pasok ka, pasok. Anong gupit gusto mo, boss? Boss Ped. Bullspade? Kaya ako na bahala niyang bullspade mo. Wala na, finish na. Ayun lang sa kwan, boss. Saan? Saan ba gusto mo kunan ko? Dari lang. Manipis lang? Dito lang banda. Isuotin mo muna to. Uy, saan na, boss? Ito yung bago namin. Ha? Galing pa tong Singapore. Yan, bago yan. Kita? Yan ang bago namin. kita mahal
Taga saan ka ba, boss? Yan lang ka, ano, unahan. Diyan ka lang? Makapal ba, boss? Manipis lang. Manipis lang. Sige, manipis lang ha. Gago. Huwag kang gumalaw. Ito man eh. Huwag kang gumalaw. Di ba na pulbos? Di, skincare to. Ha? Skincare yan. Ito na boss. Di, para gumuwapo ka. Para magwapo ka. Ganyan talaga, para pang Valentine's Day. Madaming chicks ang makukuha mo. Sana all. Ito yung bago ngayon. Ito yung bago. Wala na. Ito yung bago Finish lagi. na. Upo ka. Upo ka lang. Huwag kang malikot. Ito yung bago ngayon. Sure ka? Ito yung bago ngayon. Huwag ka nang malikot. Alam ko, 10 years na ako nito. Huwag kang malikot. Ito yung bagong bigay galing Japan. Huh. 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 Ba't ka tumakbo? Balik ka dito. Ito yung bago.